Mag-ama sa Sual, Pangasinan, ninakawan na, pinatay pa. Tutukan yan sa report ni Russell Simorio. Magkatabing pinaglalamayan ang mag-ama na sina Ronnie Costales, 26 anyos at 2 taong gulang niyang anak sa kanilang bahay sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Ang mag-ama walang awang pinatay sa loob ng barracks ng isang construction site sa Barangay Kapantolan. Ang panawagan ko lang po ay mabigyan po ng siya sa kamatay ng aking mga apo, ang king apo at saka anak. At nasanay mahuli na po agad. Ayon sa pulisya, pag nanakaw ang motibo sa krimen, nawawala kasi ang 10,000 pisong koleksyon ng biktima bilang stockman sa construction site. Pati ang kanyang motorsiklo. Lumalabas sa investigasyon na pinukpok ng matigas na bagay sa ulo si Costales habang sinakal naman ang kanyang anak. At natagpuan na lang po ng ating mga kapulisan na patay na po yung ating mga biktima, sir. At naniniwala po tayo, sir, na naganap yung insidente, sir, is mga bandang alas 2 na madaling araw, sir. Hinihinalang ginahasa rin ang batang biktima bago tumakas ang suspect sakay ng tinangay na motorsiklo. Nirip pa po nila yung 2 taong gulang po pong anak. Tapos yung mga daliri niya, sir, pinalibali po nila hanggang saka yung isang braso niya, sir. Sana po, sir, bago naman nailibing yung mag-ama ko, sir, mahuli na rin po siya, sir. Nabigyan po sila ng hustisya, sir. Iniimbestigahan na ng pulisya kung ginahasa ang bata. Tukoy na ng pulisya ang suspect na tinutugis ngayon ng mga otoridad. Tuloy pa rin ang ating manhunt operation sa kanya, sir. Actually, meron tayong lead kung nasaan siya, sir. At kami ay naniniwala na hindi naman po siya makakalayo dito sa ating bayan, sir. Russell Simorio, One North Central Luzon.